welcome back again to my YouTube channel. So for today's video guys, may share lang po ako sana sa inyo regarding doon sa shop namin, sa yohann'z MotorShop. So makikita po ninyo doon guys sa video ko po na ito, yung mga ginagawa o kung paano sila nagtatrabaho, yung mga YMS mechanics po natin. So talagang pinag-isipan, talagang binubusisi at talagang quality ang pagkagawa po ng mga motor po natin pagka dito po tayo sa yohann'z MotorShop magpapa-maintenance or magpapa-install or kahit ano man po yung gusto po nilang gawin sa inyo pong mga motor po. So by the way guys, kung ikaw ay bago pa lang dito po sa aking YouTube channel, huwag po natin kalimutan na i-subscribe at i-click ang bell notification para ma-update po tayo sa mga videos na i-upload namin para sa inyo. So, huwag na tayong patagalin guys, umpisahan na natin. There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
to my channel. And also press this bell icon. And hi guys, and welcome back again to my YouTube channel. So ayun na nga, natapos na nga guys yung video na shinare ko para sa inyo. So tips yan guys sa mga riders na naghahanap ng motor shop na pwedeng po ninyo mapagkatiwalaan. Sa yohann'z motor shop guys, pwede po kayo dyan. So dito guys, kung nagustuhan niyo yung video na shinare ko para sa inyo, huwag na huwag po natin kalimutan na mag-comment at mag-like po dito sa ating pong video. So dito guys, kung nagtatanong kayo about sa information po sa shop po namin, nandito po yung page po namin, pwede po kayo guys na mag-private message. Then nasa description below din po guys yung information details din po about sa shop po namin. So, hanggang dito na lang tayo guys at abangan po niyo yung mga next upload na videos po na para po sa inyo guys. So, once again, I am Stephanie Merckx, ang lady rider at vlogger ng Cavite. Have a great day!